Hello so everyone! So for today's video, magbibigay po tayo ng 20 pesos Gcash load every video. Just comment about the video and send your Gcash number and subscribe to my YouTube channel. So pipili po ako ng random comments via YouTube comment picker and winners will be announced on my next video. So good luck! Hello so everyone! So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano i-track or i-trace ang ating parcel sa JRS Express. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button pati na rin ang notification bell kasi nag-upload ako dito ng mga tips and tutorials na pwede nating matutunan at pwede nating magamit. So let's start. So, take note lang po, kapag mag-track po tayo ng parcel sa GRS, make sure lang na meron tayong internet connection. So, sa pag-track or pag-locate ng ating parcel sa GRS, pumunta lang po tayo sa ating Google Chrome. Then, dito sa search bar or search button, itype lang po natin dito ang GRS tracking. Then, click search or enter. So, ito po yung lumabas at ito po yung ating pipindutin. So, after that, ito po yung kanilang screen. Meron po sila dito nakalagay na home, rates, branch locator, scoop, careers, at GRS, and services. So, dito natin sa track your shipment, ilalagay yung ating official receipt number. So make sure lang po na kapag nagpadala po kayo sa JRS, make sure lang na meron kayong resibo sa pagpapadala ng inyong parcel. Kasi kapag wala kayong resibo or official receipt number, hindi po kayo makakapag-track ng inyong parcel sa JRS. Kung wala po kayong resibo, pwede po kayong humingi ng picture or OR number at itong BC. Basta po kailangan po natin na magkaroon po tayo ng kopya ng ating resibo para makapag-track po tayo ng shipment or para makita natin kung saan na yung ating parcel or documents na ipinadala natin sa GRS. So sa akin ito po yung aking resibo, ibinigay po nila ito pagkatapos ko pong mapadala yung aking documents So ito po yung forma or larawan kapag meron na po kayong official receipt or resibo galing sa JRS So para po makita natin kung nasaan yung ating OR number makikita natin dito sa upper right side ito, meron po ditong number, so ito pong nakalagay na tracking number which is 26124. Ito po yung magsisilbi po nating OR number. So ilalagay lang po natin dito 26124. At dito naman sa pangalawa, may nakalagay na BC. Ibig sabihin nito, branch code. Ito po ay ilalagay natin which is 3983. So after that, pindutin lang po natin itong truck So, ito po yung shipment ng ating parcel. So, makikita natin dito na pagka January 2, ito po yung araw na pinadala ko po sa Banilad, Cebu City. Nakalagay dito, accepted at origin branch. Ibig sabihin po nito, dito ko po ipinadala yung aking parcel. So, after that, pagka 2 p.m., Nandito na po siya sa Cebu Main Reference 2. Then, after pagka January 3 at 11.36 a.m., napunta na po yung parcel natin sa Cebu Main, which is yung main branch ng GRS. After that, noong January 4 at 10 a.m., punta na po siya sa Osamis branch sa Misamis Occidental. So papunta po kasi ito sa Mindanao. After that, napunta na po siya sa Osamis City. Pagka January 4, 12:52 PM, napunta na po siya sa Tangub City sub-counter. And then January 4, 12:59 PM, for delivery na po ito sa Tangub City branch. And then after that, 1 uh, January 4 4.39pm, na-receive na po ng receiver yung ating parcel na ipinadala. So, nandito po yung pangalan at apelido sa nag-receive ng ating item or ating QRS parcel. So, nakalagay po dito, A. Malalis. So, na-receive na po ng aking papa yung ating ipinadala na parcel sa JRS. So ipinadala ko noong January 2 yung aking parcel at na-receive po or napadala or nakuha po sa January 4, 2024. So to this lang po ay na-receive na po nila yung ating ipinadala sa JRS. So ito po ay door-to-door -door delivery. So kapag pick up po mas mabilis kapag pick up. So, pwede po natin itong i-pick up sa kanilang branch or pwede ding i-deliver sa bahay natin. So, nandito po ang kanilang GRS Express Rates and Services. And ito po ay kanilang Sea Cargo Regular Rates, Express Cargo Discounted Rates, at ang kanilang GRS Express Rates. So, meron po sila ditong express letter, 1 pounder, 3 pounder, 5 pounder, GRS small box, medium, medium box, large box, and also extra small box. And meron din silang general cargo. Yan lang po yung mga tips at mga paraan kung paano natin matatrack or matatrace yung ating parcel sa JRS Express. So dito na lang po nagtatapos yung ating video. Sana ay may natutunan kayo. So kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more tips and tutorials. Thank you for watching. God bless and bye-bye!